Good morning mga sano and good day. Welcome back to my channel after 2 years. Ngayon, ang gagawin natin is puntahan natin yung simpleng kainan sa Mandawi City, specifically sa Mantuyong. Simple lang siya pero pinipilahan, blockbuster. Meron dong mga puro sabaw. May sabaw na maliliit na pugita, may eel, tinulang isda, beef, sabaw, sa Bisaya nila tangbaka, tapos yung rice na yung kanin natin is mais. Yan. So let's go mga sano. Saan ni day baka? Mandunggo. Wow, Spanish. Baka. Pugita, kabugok. Ito, ubod. Ubod yung Leticia Larangan in Mandawi City. Legend of Mandawi. From Tabuilan with Love. Di siya pakita yan na kay Juan. Secret na yan na may sako yan. So ito yung inuulam ko mga sano, seawater eel, ubod sa Bisaya, na sinabawan ng medyo malapot ng konti. Tapos parisan mo pa ng bagoong na may suka at kalamansi. Tapos yung kanin, syempre mais. Ayan, masarap na masarap siya mga sano, and maraming salamat.